Therapist man. Madi sir, dali di papasto. Ay, pastor na kabayan na. Dagaminti ko ana, dagaminti business na ako, yung ganyan na magnesium. Ay, magnesium oil. Oo. Isa lagi di papastor mo na ko. Na wala na ako. Na ito. Nagdugtog ko. Hindi, pag magnesium, madama ay kanto ay dating ang pulis mo nga kupa mo. Breaks. So, para business na. Mulai isang limak mo ka. Sa isa rin paano nila? Hindi na. Oo. Ito katimado pa yan, ha? Kasan sir? So, pag-ubid so na ano ba, sakit na. Anong part sir, yung left or right? Hindi naman na. Pag-ubid na kasta. Sige. Relax mo lang. Ito yung maganda yung bayan ko na mas lagi-lagi yung bayan nerves mo. Dapat niya ito. Pwede ko nga, maglaan si tumakita. Bakit? Hindi ko stretching na buhay-buhay dito YouTube. Wala dati exercise ng mga isang dati na. Ito yung shoulder yung sarawan mo. Bago ba ito? Awan kasto ita ba yung bangsa? Oo. Pinagpiti. Ay, physical nila is. So, na para sa mga pinagpiti. Kung makita. Nakakasto lang mo talaga. Kailangan na i-adjustment. Side ko sa mga record. Paglaan.
Bago mo sir. Oo. Ako na masakit. Hindi ka ba? May straight na akin. Ano yun? Hindi ka. May straight na akin. Today's sirap natin. Nakakuha na mag-usal dito naitid na nurse. Nunguda pa yata ko nasa ito. So okay sir. Dari mga sa ito ay Chinese, ay Kasliong. Yan. May sa isunan nagbuka ko. Online lang. Online. Wala lang ti license yung kanya na ko. Una na ko madya mo na kuwan ko. Albi mo mga license sa iso na kano. Madi mo ang sinisado. Kasla ko lang isa na sir, kasla ito yan tayo. Kasla ang bularyo. Experience niya. Kasla ko lang na. Ang talaga tradition ng Chinese ko, therapy na mata. So kung natin niya, itawag natin aramida ko na itar adjustment ko. Itar. Mano ti ag-eskwela o nagka? $1 3 days. Online pa. Hindi na. Kasi kapag maluwang ito, kaya nasa one piece head. So, ma-trigger na ano pa, hindi nerves di saya ko na. Tagbalin na saya ko na. Pwede? Higa na lang sir. Higa. Higa po. Dito yung ulo.
Ito kanina yung ano, tubo. Tatlo. L3, L4, L5. Ito yung kalawang kanina. Kaya ano, nati-trigger mo yung sciatica. Mahihila mo. Ito yung Oh, magamit ako yung test ha? ito yung nakuha ito, yung naiwara sa ito na talaga kung masina natin. Kano lang yung napalit tayo nito sa tabla. 300 lang ulit ko eh. Noon na ko yung K9, pares wala. Iso mo lang dyan. Kuna natin yung pinaka ko. Maligal ba value ko yung pressure ito. Ay, di lang pa ng angkat. Ito. Si mabalbaliwan, ano mag-angkat dito. Okay na po siya. Makadono ka. Malaka. Makalaka mo, ano. Ang pwede kataglo ka. Subli ate ya. Si ate ka. Sir? Subli-subli lang. Ano ba?